tayong magtulungan. Simula noong March 20 kung kailan ipinatupad ang household lockdown sa buong Pampanga, nakaposte na sa checkpoint ng Barangay Juliana sa City of San Fernando ang patrol na si Jose Muñoz. Binabantayan nila ang paglabas-pasok ng mga residente upang maiwasan ang hindi essential o mahalagang paglabas sa mga tahanan. Ito kasi ang paraan ng Provincial IATF upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Kasi kung minsan merong ibang na matigas din ang ulo. Turo lang namin sa kanila yung mga PNP official. Hindi na sila lalabas o kaya magbibehave na sila sa dapat nilang gawin. Kinakailangan muli ang paghihigpit ng mga restriksyon dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon sa monitoring na isinagawa ng Octa Research Team, nagkakaroon na naman ng upward trend o mabilis na pagsipa sa bilang ng mga tinatamaan ng coronavirus sa lalawigan ng Pampanga at maging sa Batangas. Suwestyon ng mga eksperto, paigtingin pa ang pagpapatupad ng mga health at safety protocol sa mga nabanggit na lugar. Mawawalang saysay lang umano ang NCR Plus bubble kung ang paglobo naman ng COVID cases ay sa mga karatig probinsya mangyayari. Dito sa Pampanga, isa sa mga pangunahing dahilan ng household lockdown ay ang paglimita o pagbabawal na bumisita sa ibang tahanan. Huwag niyong pabayaan na merong ibang tao na papasok sa inyong pamamahay na hindi niyo doon nakatira. Huwag muna ho kayong tumanggap ng mga bisita. Barangay official, hindi po pwede ang mga ibang barangay bibisita sa barangay ninyo. Nitong March 25 nakabilang sa top 10 ng may highest single-day COVID-19 cases ang tatlong lalawigan sa Central Luzon. 424 ang bagong kaso sa Bulacan na nasa ikalawang pwesto. 7th spot ang Pampanga na may 208 new cases at pangsyamang Nueva Ecija na may 100 new cases. Sa latest COVID-19 bulletin ng Pampanga, umakyat na sa 9,266 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. 1,164 sa bilang ay active cases. Umabot na rin sa 1,588 ang mga nahuling lumabag sa hindi pagsusuot ng face mask, face shield, curfew at ang pagtambay kung saan hindi nasunod ang physical distancing. Rainiel Pawid, CLTV News.